eto na, kukunin na namin yung videoke na in-order namin last Thursday. At ito, sinusubukan bago natin pabalot ulit at i-open natin. Dami mga pwedeng built-in dito sa may Mega Saver. Lahat ng brand, almost ng mga appliances. Bricks! Okay, yan natin. Yan, ang dami. Nandito ako sa lugar ng mga TV, mga 0 flat screen TV. 4 9 Bakit sa live na bawasan mo yung pag-volume na bakit itong live? Yeah, sabihin mo na